Papel lang to, ha? Dikit. Concentrate. Aray. Papel lang, diba? Aray. Aray. Sige, linis. Hanggang lahat ng sakit. Sa ngalan ng Ama. Ng Anak. Hindi tagal. Papel lang yan. Siguro naman wala nang daya, papel na lang. Sige, kalas. Tanggal. Kailangan mapahinto mo yung init. O init o sakit na nilalabas ng papel. Lahat, idikit mo yung palad mo. Idikit mo yung palad mo, tapo mo ganyan, lahat sakit mo. Lahat, simula sa taas. Sige, dikit. Tanggalin mo. Mga ano lang to, mga... Idikit mo yung palad ng kamay mo sa katawan mo. Idikit yan, dikit yan. Tapon, lahat. Yan, tapon. Lahat. Saan mo, mapuputol yung papel. Tanggal na tanggal. Sige, lahat. Nasakit mo, hindi lang yan. Pusat mong ito. Yan, tanggal. Papel lang yan, papel. Papel lang yan, nilagay ko sa'yo, papel. Hindi na natin ito kakausapin. Matagal niya na sakit. Ito, papel din to, ha? Nilagyan ko lang tape. Kasi nadudurog, eh. Mas mainit, di ba, papel? Tanggal. Sige, tanggal, ubos. Sa pangalan ni Jesus. Sige, tanggal. Sa pangalan ng Ama. Mas malakas yung physical niya. Doon binigyan ng sakit. Wala sa spiritual. Dalawang kamay ang binigay sa'yo ng Diyos. Tanggal, lahat. Mawawala yung sakit mo. Maniwala ka sa akin. Gising ang diwa mo, naririnig mo ako. Anong pangalan mo? Sige, tanggal. Ano lang to, mga usog lang to ng mga maliliit lang to. Mga maliliit lang to. Hindi to mga duwende. Para mga ano lang to. Baga sa tao, nakusog ka lang. Yung mga hindi to nakikita ng normal na mata. Yung mga ganito. Kasi kung may sapi yan, kunting galaw lang nitong papel, bago inangat to at binaba, naku, pay-pay yan. Parang gagano yan, parang alam mo, inulak siya dyan ng malas. Makakausap na yun. Pag ganito hindi. Mga usog lang to. Para ka nang pumunta sa palengke nito, nagkatinginan na kayo ng tao. Pag uwi mo sa bahay, para kang nilalamig. Parang ganito lang to. Mga usog lang. Binigyan lang siya ng sakit. Sige, tanggal. Lahat tapon. Parang ganyan lang. Papel lang yan. Papel. Papel lang nilagay ko. Papel. Mabilis lang yan. Ilang minutes na tayo? 2 minutes. Mag-3. 5 minutes hanggang 7 minutes, tanggal yan. Basta tanggal. Pag napagpag, bilisan mo. Banggitin ng Diyos. Sa isip. Tulungan. Supan mo. Baga sa Pampanga, tulungan mo ko. Sige. Usog lang yan. Usog lang yan ng mga hindi nakikita. Yun lang yung sinabi ng ng Panginoon eh. Kaya palinis lang daw. Simple lang to sakit mo. Simple lang, pero matagal mo na sakit. Parkulado ko, nasa edad pa rin yun, 13 hanggang 14, may sakit na siya nito. Tanggal, sige lahat, tanggal. Tingnan mo, yung papel, umiinit to. Mapuputol lang yung papel, oh. Atras natin konti. Puputol lang yung papel, oh. Sige, kalas. Papel lang yan, umiinit. Durog na nga. Nadudurog na yung papel. Kung walang sapi yan, kahit anong dasal ko rito. Bilisan mo, tanggal. Banggitin ng Diyos. Huwag mo ilayin yung pamul. Hindi ka masusugatan dyan. Kahit gas-gas, wala. Papel na nga lang, magagasgasan ka pa. Sige, kalas. Kailangan, may 3 minutes na tayo. Naririnig mo kami. Bukas ang diwa mo. Kailangan sa 7 minutes, makalas mo yan. Banggitin ng Diyos. Tapon ng tapon. Sabi mo, lumayas ka sa aking katawan. Alam naman, turuan ko pa kayo. Matanda na kayo. Sige. Sabi mo, Panginoon, tulungan mo ako. Patawarin mo ako sa aking nagagawa mga kasalanan. Sa isip, sa salita, sa gawa. Tulungan mo po akong mawala o maiwasan aking karamdaman sakit. Sige. Tinuro ko na, ha? Para makapagdasal ako. Sige, kalas na kala. Humihinto na yung papel. Kunti na lang, di ba? Hindi na masyado. Sige, kalas. Lakas pa ng init ng papel. Papel na lang. Uminit pa sa kanya. Sige, please. Marami. Simula ulo pa. Yung hindi mo pa nadanan. 2 minutes na tayo. Magpa-5. O, 5 na. 2 minuto na lang. Tanggal hanggang ulo. Pinagpapawisan siya. Tingnan mo. Kung walang sapi yan, tingnan mo. Pero tayo, nasa labas kita mo. Yan yung mga sakit.
Yan yung sinasabi kong para ka na usog. Baga sa tao, pumunta ka ng palengke, namili ka, meron kang nagalit sa'yo, pag talikod mo, sasabihin sa'yo ng tao ginagalit sa'yo, sumakit na ngayon siya. Yung parang gano'n. Yung mga sinaunang mga matatanda, yung dila nila may krus. Kita mo, pinagpapawisan siya sa papel. Papel lang yan. Huwag ka mag-alala, mga pagdilat ng mata mo, papakita ko sa'yo, papel lang ito ginamit sa'yo. Tanggal. Linisin mo lahat. Tanggal ng tanggal. Buong katawan, likuran, balakang, dibdib, bala, ilalim ng kilikili. Basta tanggal ng tanggal. Pagpag ng pagpag. Bangkitin ng Diyos. Sige. Mawawala sakit mo. Tignan mo. Tagaktak pawis niyo. Yun nga, hindi pinagpapawisan eh. Ito, naliligo sa pawis. Sige. Tanggal. Alam mo, sanay na kasi ako sa ganito, baliwala na sa akin to. Ang siniseryoso ko lang minsan mahigi, yung may mga makukulam na may mga subo, at saka yung mga exorcist. Noon, hindi mo ko mapapangiti. At hindi ako nakikipag-usap. Kasi traitor yun sila. At hindi nila kilala ang Diyos. Kaya huwag mo na silang tanongin. Pag binabanggit mo ang Diyos, magagalit sila. Sige, tanggal. Pag mga ganito, mga usog lang to, para lang ako nakikipaglaro, pero masakit yung papel sa'yo. Isipin mo yung papel, umiinit. Mamili ka. Gusto mong palito, iinit din yan. Gusto mong walis ting-ting, iinit din. Gusto mong balahibong manok, iinit din yan. Hanggang may dasal yan, iinit yan. Lahat nagawa ko na yan dito. Kaya aralan ko na yan. Ang hindi ko pa nagagawa, kasi manipis yung halaman. Yung mahabang halaman. Huwag mo kung gagamitan ng alambre. Ay sigurado mainit yun. Kahit yung mga pila ko kaya tanso. Ay iinit yun pag dinasalan ko. Mas makakadlaptos ng balat yun. Yung pilak hindi ko pa nasusubukan. Kasi unang paano yung mga pilak ginagamit sa mga lason. Yung pilak. Bibilogin mo yung pilak kasi laki lang ng posporo. Kasi didikit mo lang sa dalawang daliri niya. Pag yung lumiyab, mas matindi init yun. Hindi ko pa nagagawa yun. Okay, kalas. Anong bumababa sa'yo? Lamig, init. Hindi pa bumababa yung lamig, alam ko eh. Ilang minutes na tayo. Mag-8 po. Marami ka pang sakit. Kita mo na magpas tayo. Abutin tayo ng 10 minutos yan. Pag matanggal lahat. At pag hanggang hindi ko pa nakikita sa utak ko yung malamig, hindi ka patingin ko dyan. Bisa mo pagpagpag. Kalas ng kalas. Anong bumababa na sa'yo? Mainit, malamig? Saan nagmula yung init? Sa buong katawan mo? Wala pang lamig. Sige, paspas pa. Marami pa daw sakit. Banggitin mo kasi ang Diyos. Humingi ka ng tawad sa Kanya. Sa isip lang. Huwag mo nalaksan. Kita mo, mabot tayo ng 10, oh. Dapat 7 minutes yan. Tapos na yan. Pinakamatagal na nga yan. 7 hanggang 8. Pero matagal niya na itong sakit. Yung sakit niya sa katawan niya at sa sikmura niya. Hindi karaniwan sakit yan. Matitinding usog yan. Siguro matigas ulo konti. Tapos sumasagot. Kunti lang. Tapos pag kinakausap mo suplada, hindi nagsasalita. Tapos nakatalikod lang lagi. Para nagmamansin. Tama ba? Tama ako, di ba? Kasi nagre-release pa yung papel. Sinasabi niya utak mo. Tingnan mo, naliligo ka ng pawis mo. Magbago ka na, bata ka pa. Mag-18 years old ka na. Hindi, tanggal. Lagi kayo magdasal sa Diyos, manalig at manampalataya, mahalin ang magulang, mahalin yung taong napapalapit sa iyo, laging tumawag sa Diyos. Yan ang pinaka-importante. O di ba, nawawala yung sakit? Gumagalaw na yung papel, oh. Natatanggal na, wala na? Kunti na lang? Ayan na, bumababa na dahil lamig. Nasaan yung lamig? Saan nagpunta? Saan dumapo sa katawan mo? Kunin mo yung lahat na lamig, baba mo sa buong katawan mo. Ikalat mo yan sa buong katawan mo. Yan yung gamot. Gamot yan, yung lamig yan, nagmula sa ulo. Pahid mo yan sa buong katawan mo, yung lahat ng sakit mo, ipawid mo. Isipin mo, pinagpapawisan siya ng malagkit. Oh. Sa papel lang mo. Pupunit na lang yung papel, oh. Pinagpapawisan kasi yung pa, eh. Oh, yung pupunit na, oh. Wala na lamig. Huminto na. Huminto na rin itong papel, di ba? Hinto mo yung kamay mo. Sandal mo lang. Sa sugatan ko lang yung mga nanakit sa'yo. Dilat. O, kita mo, papel lang yan. O. Baka sabi mo, dinadaya ka namin. O. Magic. Sabay lumabas ng posporo. Ting. O, wala, o. Sira-sira na, o.
Oh, ano? Masakit? Ano masakit? Ngayon, wala sugat yan. Papel na lang, magkakaroon pa sugat. Souvenir mo to, tapon mo to doon sa kalsada. Mamaya, umuwi yan sa bahay niyo. Palitan din damit. Ano pakiramdam mo ngayon? Ano yung pakiramdam mo yung tusok-tusok mo kung masakit o ano ba? Masakit? Nawala? Nawala lahat ng sakit na katawan mo? Malakas ang mga usod sa'yo. Sige. Okay na pakiramdam mo? Wala na sakit. Leg mo. Sikmura mo. Tagal mo na sakit yan. Siguro mga kalkulado ko, mga 3 taon na. Ganun ba kaya mo kalkula? Hindi. Higit pa. Higit pa. Yun lang, marami kang usog, mga bati. Isipin mo yung papel, tapon mo yan, ha? Sakit lang yan. Isipin mo, pinagpawisan ka, nagbago ng mukha mo, nagkaroon ka na ng kulay. Okay na yan. Salamat. Thank you. Lagi ka magdasal, ha?